Guys, good morning. Yan, kamusta po kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay manglagulo guys, gaya nung last episode natin, yung pangingisda, panglagulo yan. Kaso ngayon guys, madaling araw tayo umalis yan. Kasi nagpakain daw yung pakain yung galunggong kahapon guys ng madaling araw, kaya try natin ngayon. Yan, so kasama natin guys, Along Genie. Uy, yan. Syempre, John Errol. So guys, samahan nyo kami. Let's go! Guys, good morning! Mayong buntag sa inyong tanan. Papunta na tayo sa laot guys. Let's go! Joy! Guys, nandito na tayo sa area guys. Yan, nasa laot na tayo. Yan, naghulog na si Along Genie guys. Yung pang galunggong. Yan, nag-area na guys. Yan, maraming bangka guys sa unahan guys. Yan, maaga rin sila guys. Tapos dito yan, meron din. Dami guys yan. So time check natin guys, 5:35 ng umaga. Yan, maaga pala tayo umalis guys. Kasi maaga doon pagkain yung galunggong kahapon ang galing araw, kaya try natin ngayon guys, sana swertehin tayo. Alright, let's go.
Nagsidlak sa adlaw. Guys, time check 5:46 ng umaga. Sige, ito ako may kuha. Guys, lipat lang tayo sa Pileo guys. Sinahatak lang yung mga taga guys. Lumipat lang tayo sa dito lang din, malapit lang guys. Pileo lang konti. Kasi hindi wala dun sa medyo malaot. Sinahatak lang yung mga taga guys. Time checks sakto alas 6 ng umaga. Guys, ang ganda ng sikat ng araw guys. Sobrang linaw ng dagat. Sa ngayon guys, wala pang nahigit guys. Kaya lumipat tayo dito sa medyo Pileo, malapit. Medyo mababaw. Yan na yung pinakadulo guys. Tapos dudugtong na yan sa yan yung tansi na yan. Yan na yung dugtungan. Target mo lagi plantsahan eh. Hinaw guys. Yung daing bangka guys sa lahat. Katabi-tabi lang yun guys. Yan, patuloy pa rin naghatak-hatak si Longini guys. Sa ngayon, wala pa. Mamaya wala pa rin. Wala pang nakain na isda guys. Kamiging. Yan ang kamiging guys. Isla ng Kamiging. Wala pa guys, wala pang nahigit na isda guys. Ayan guys, si Turtul guys. Pawikan guys, tumunga-tungang. Kulira. Aman. Na. Oh, mo to no. Nakita oh. Pawikan guys. Kasi medyo malayo guys. Lapitan natin. Isid na sila alam yung pawikan guys, di nagpakita. Medyo malayo din. Pawikan. Mari Choy. Subit-subit na tama, natubong ito to. Mangko. Oo, subit na. Singan ka lang doon to. Kalinaw. So yun guys. Niligpit na yung tansi guys. Walang nahigit na isda, no? Bawi lang ta sunod Choy no. Walang sunod. Nga naman dyan na. Okay, next time. Guys, time check 6:20. Yan, na umaga guys. Yan, nililigpit. Malapit na matapos guys. Yung ligpit sa pang ano guys, pang galunggong. Sa ngayon, wala pa guys. Wala na talaga. Hindi wala
pa, wala talaga. Wala, di tayo sinuwerte guys. Yan na lang tayo bawi sa dubulnit. Oo. Siyempre, maraming araw pa guys. Ganun naman talaga ang buhay, mangingisda eh. Kaya lagi tayong binabato ng kaldero. Sawa. Kung walang may lagay ng bigas. Walang masain. Yung panggalunggong pala guys, daming taga yan guys, sunod-sunod yan. 180 na taga. Kaya yan, pag sinuwerte talaga, pag nangain talaga yung galunggong, yun. Lalo pag kinain lahat yung taga, so, yun, swerte talaga ha. Ganda tingnan yun. Huwag lang tayo ng dolphin ngayon guys, pag mayroon. Oo no. Yan nga pala guys, pag gantong oras, nagsilabasan yung mga pawikan tsaka dolphins. Sana may lumabas ngayon para may pakita namin sa inyo guys. Yeah. tsaka pating guys na. Pating kasi laki ng parang isla. Daga naman tadaan so na. Umaga guys, tsaka yung hapon, yan, silabasan talaga yung mga dolphins eh. Basta malinaw yung dagat. Yan guys, nandito lang tayo sa, yan, tapat lang din tayo ng ano natin. Bye-bye yan. Yan yung Bituon Beach guys. Hindi naman tayo inanod kasi wala namang hangin. Yan, sobrang ganda ng dagat, sobrang linaw. Siya nga pala guys, kung ba't di nakasama si Atat, ayun, Buysuka. Bugbog. Bugbog sa sandbox. Sinipa ng kabayo eh. Sinipa ng pulang kabayo. Buysuka. Maraming wala. Yan guys, tapos na ligpit guys. Yan o, yan yung pangisda, yan yung panggalunggong guys. Puro taga yan. Puro taga. Kaso, walang nataga. 0 tayo ngayon guys. Zero guys. Yun. Zero rin tiyan natin guys. Zero rin ang bituka. Wala guys, isip na naman tayo anong pangalmusal natin guys. Pero bawi pa rin tayo guys. Ganun Bawi talaga. tayo sa danggit. Hindi tayo susuko. Guys, gusto niyo sumakay, sakay. Ang nagwawagi. Ang nagwawagi hindi umaayaw. Yun. Yan talaga yung tamang kasabihan guys. Siyempre pag sumuko ka, wala ka, talo ka. Basta may panggasolina choy. Gilang, basta may pagpalitson sa kabuting. Pero kung wala nang gasolina, ubos na. O nga pala guys, sana may magpa-boating sa atin ngayon. Kaya Alonggini kasi yun, mabawi tayo nun. Kasi itong bangka ni Alonggini guys, ano dobleng ano to guys pangisda, tapos nagpapabuting rin si Alonggini. Yan. Dito lang din sa Buong Anda area. Ayan, iikot lang din guys. So yun, that's it. Pangtulingan guys. Ayun. Di tayo sinerte sa panggalunggong guys. Tulingan tayo. So, dito lang tayo sa pangtulingan. Yan. Subit-subit. So yun. Let's go. Guys, sinariya na yung pangtulingan natin guys.
pabalik na tayo sa area natin guys. Guys, nandito na tayo sa Amo Nini, Basdako. Guys, oh, ang ganda ng pang guys. Dani ka shooting sa una, tig panday siya, no? Art Evangelista. Yan, sobrang haba ng ano yan guys, buhangin. Sobrang puti pa. Yan tinatawag na Basdako. Amo Nini Beach. Guys, nandito na tayo sa Bituon guys. Nasa bye-bye na tayo. Sa Bituon naligot eh. Bituon Beach. Alright, nandito na tayo guys. Let's go! Guys, pauwi na tayo guys. Yeah, halong Genie. Di tayo sinuwerte ngayon guys. Pero bawi pa rin tayo next time guys. Ganun talaga siya, no? Oo. Habang may panggasolina. Walang susuko. Basta't andar pa yung makina. Kondisyon lagi siya, no? Basta alagang-alaga yung bangka. Siyempre yung makina guys, kailangan talaga dapat alagaan yun kasi mahirap na baka pag makabirya tayo sa laot. Delikado yun guys. Hindi mo kayang isagwan yun, bigat ng bangka.
Kaya kailangan alaga lagi yung makina. So yun, kita-kits na lang tayo dun guys sa bahay ni Lalong Choy guys. Alright, let's go Choy. Guys, nandito na tayo sa bahay ni Lalong Gini guys. Yan. So uwi lang tayo sa bahay guys para mag-almusal. Yan, doon na tayo mag-almusal sa bahay kasi yung cellphone natin palubat na rin guys. So Choy, atas bahay count Choy. Salamat Choy. So guys, kita-kits na lang tayo mamaya sa bahay. Let's go. Guys, andito na tayo sa bahay. Yan. So ayos lang yan guys, kahit di tayo nakahuli ng isda kanina, kahit na zero tayo. Siyempre ganun talaga yung buhay mangingisda. Bawi tayo next time. Hanggat may ano tayo guys, kumbaga may panggasolina at saka kondisyon yung bangka natin ni Along Gini. Yan. Siyempre di tayo susuko. Yan. So guys, hanggang dito na lang muna video natin. Yan. Maraming salamat po sa panunood. Guys, ingat po tayo lahat. Stay safe. God bless.